kong makita si Ivana. Kaya kinonta ko yung editor niya. Nag-message sa lahat ng social media account. Nag-extra sa Batang Quiapo. But finally, for the fourth attempt ay sa wakas nagkita na kami. So guys, ito si Miss Ivana. So maybe magkaroon tayo ng another schedule para mangyari lahat ng plano natin na mabigay sa kanya yung special award. Thank you Miss Ivana. Pero despite all of that, hindi ko pa rin ito nabibigay sa kanya. So patunay, nandito pa yung play button. Yan, bawal pang ambuksan yun. Si Miss Ivana lang. Gano'ng katagal na sa atin ito, Brian? So nandito pa talaga yan guys, hindi pa nakukuha. That's why today, I'll be spending my Christmas dito sa taas ng bundok. Merry Christmas! Bagyo na yata. Bakit ko nga ba ulit ito ginagawa? And all of this ay gagawin ko para malaman kung totoo nga ba ang kasabihan na mas naririnig daw tayo ni Lord pag nagdasal ka sa mataas na lugar. Oh my God, no! Annyeong. Bye-bye. Bye. Bye-bye. Akin na PC mo. Iyo. We're officially starting. It's 12:27 at magpapasko tayo dito ng mag-isa. Ah, grabe, nakakapagod mag-setup guys. Pero yes, we're finally alone dito sa taas ng bundok. Pero guys, bago ko sabihin sa inyo yung reason kung bakit pa naisipan ko magpasko dito mag-isa, eh siguro samahan nyo muna kung itayo yung tent, no? Kasi nag-iiba na yung panahon, as you can see, parang uulan na eh. Daan na natin magmadali. Oy, yeah. No! No! Nililipa. Yes! Yes! So ngayong tapos na tayo makapag-setup ng tent, siguro baka natatanong nyo dyan, Kuya Ray, nasaan na ba yung play button talaga? Wait, meron ako sorpresa sa inyo. Tara! Siyempre, hindi talaga tayo mag-isa. Kasama natin yung play button ni Miss Ivana. Pero guys, hindi talaga ito yung tunay na play button ni Miss Ivana. Replica lang siya. Paano kunin niya, diba? Eh di nasira naman yun. Pero kidding aside, alam ko na ang majority ng tinatanong nyo talaga or nasa isip nyo ngayon eh, Kuya Ray, ano na ba talagang update? Ano na bang meron? Kukunin na ba? Ano na ba talaga? Okay, so siguro unahin natin yung pinaka naging last message namin ni Boss Jeff Pre. Tinanong ko uli nung isang araw, super busy pa daw talaga niya. Nakailang sabi na kasi ako, Pre. Nakakahiyang mangulit. Ayaw ko lang abalahin siya kasi December madami din talagang ganap. Okay, so ito naman yung last na naging message sa akin ng PA ni Ivana. Hello po, sorry, hindi talaga pwede si Miss Ivana. Super busy pa po talaga siya. Tapos ito yung nireply ko. Nandito po siya sa bahay namin. Ready na po talaga. Hinihintay ko na lang kung kailan po siya magiging available. So malungkot na balita guys kasi hindi pa talaga available or sobrang busy talaga ni Miss Ivana eh. And that's why kaya tayo nandito ngayon sa taas ng bundok. Kasi meron nga kasabihan, di ba? Pag hindi mo na madaan sa kahit anong paraan, didaanin na lang natin sa santong dasalan. Alright guys, so ngayong alam nyo naman na at nakarelate na kayo, eh siguro it is the perfect time para i-text ulit natin yung PA ni Miss Ivana, no? So malay natin, makareceive tayo ng good news na kuwain ni Miss Ivana bago matapos yung taon. Hello po, Miss Jean. Alam ko pong busy talaga siya pero I am still hoping and praying na sana mapagbigyan niya akong maibigay ito sa kanya bago mag New Year. Yun! So eto na, sana sa kapangyarihan ng lahat ng may gawa ng langit at lupa. So yun, isasenda natin to. Okay, so ngayong nasenda natin yung text, waiting game na talaga to, no? Pero syempre habang naghihintay, boring naman kung talagang hihintayin ko lang yung text, di ba? Kaya, meron tayong mga tatawagin na side mission. So, for our side mission, mission number 1, kailangan nating mapatibay ang ating shelter. Dahil syempre, hindi ganun kaganda yung panahon natin ngayon. Madilim dito ngayon, kaya in short, kailangan ko mapatibay yung para mapag-stay tayo at mapag-survive ng mas maayos. Side mission number 2 ay kailangan natin ma-explore ang buong bundok na to or mas kilala sa tinatawag na the Gulugod Baboy. Kailangan natin maakyat kung ano bang meron doon sa tuktok. Kailangan nating malaman ang history ng Gulugod Baboy. And lastly ay may tatawagin tayo na hidden mission na mapapanood mo lang at malalaman mo lang pagtatapusin mo ang video. Tignan mo mo naman kasi pag wala, well, pag di natin inayos yan, tignan mo itsura. Ano yan? Ano yan? Paano tayo paglalaban yan, no? Nawawala kasi yung ano, pantusok na ito, no? Hindi tayo nabigyan. Tapos dun sa gawing to, parang babagyo, ayun, no? Parang babagyo na dun. Kita nyo ba yun? Malaki ang chance na mabasa ang ating lahat ng mga gamit. Oh, akala nyo hindi na ako mag-voice over, no? Pero legit, hindi ko talaga ina-expect na wala palang kasamang bakal yung tent natin. Lakas pa naman ng hangin talaga dito eh. At mas kinakabahan pa ako dahil marami akong dalang mga gamit na hindi pwedeng mabasa. Kaya agad-agad na ako naghanap ng alternative. Tingin ko enough na to. Tignan natin kung matutuso ko na siya. Bumaon boss pero naputol. Kailangan kayanin mo dahil ikaw ang kasangga ko dito. Ano ba? Yan. So I guess pantay na siya, di ba? Yes. Oh, okay, so ngayon guys, i-attempt na natin magluto, ano? So sana kayanin to. Sobrang lakas ng hangin, baka patayin yung apoy natin. Dude, nagawa natin siya sumindi. Pero ngayon, meron tayong problema. Hindi ko alam paano siya patayin. Grabe! Day 1 pa lang at ang dami na talaga nangyaring problema. Ewan ko na lang talaga kung ano po mga mangyayari sa susunod na araw. Pero hindi bale. Dahil ang mahalaga... Ay, century 2 na lang malakas. Ay, makakahain ako ngayong gabi. Ay, masarap ang ulam ko ngayong gabi. Ay, di ako magugutom pero bukas! Wow, it's day 2. Eh, palakpakan natin yung sarili natin because we managed to survive. Ngayong umaga, sobrang dami nating gagawin, and which is explore itong mga bundok. And the most important is alamin kung ano ba yung history, kung bakit ito tinawag na Gulugod Baboy. So ayun, before lang natin gawin lahat ng yan, syempre kailangan natin kumuha ng update kung nag-reply na ba sa atin yung PA ni Miss Ivana. And so far, wala pa rin tayong message na na-receive mula sa PA ni Miss Ivana, no? Wala, mukhang hindi pa talaga binibigay. So kailangan lang talaga natin maghintay, magtiyaga, maniwala sa prayers natin. Kaya nga yun yung purpose ng pagpunta natin dito. Naniniwala akong maririnig din ni Lord lahat ng mga hinihiling natin sa buhay. Pero sa ngayon, kailangan na natin gumawa ng almusal kasi marami tayong gagawin ngayong araw. Marami tayong lalakbayin, no? At gusto kong makahigop ng mainit na sabaw ng cup noodles. So, tara! Let's go! Gagi guys, may bisita tayo. Gusto niyo ng pagkain guys? Eh, wala nga rin ang kumakain. Hanap ka muna sa iba, Doggy Baboy. Gusto mahingi ka kay Miss Ivana. Alright, so ang almasal natin for this morning is cup noodles. Cheers tayo! Eh, ano yun, kape? Okay guys! So katatapos ko lang mag-almusal, no? So titignan ko na sana yung estado ng lugar kung pwede na tayo mapag-explore. Pero paglabas ko guys, grabe tignan nyo. What? Oh, halamig! Sa mga oras na to, ay magkahalong pagka-amaze at takot yung nararamdaman ko. Na-amaze ako dahil this is really my first time na makaranas ng ganitong kalalang fog sa buhay ko. At takot dahil hindi ko alam kung anong meaning nito. Sign kaya to na tuluyan dumating yung masamang bagyo? Or sign lang to na hindi agad tayo pwede mag-explore at wala tayong choice kundi hintayin natin tumawala. Alright guys, so ang boring maghintay, no? So bigla akong naisip, so mamayang madaling araw ng alas 12, di ba Pasko na? So what if gamitin ko kaya yung fog na to para gumawa ng music video? Akala nyo buong kanta na, no? Ayoko nga, nagkikringe nga ako mag-isa eh. Well, anyways, halos mga 2 hours ko ding hinintay bago mawala ang fog. At habang naglalakad na ako papunta sa ating exploration, ay nakilala ko si Bustoni. Alright guys, so ngayon kasama ko dito yung isang local dito sa Gulugod Baboy. Bustoni, gaano katagal ka na nandito? 44 years. 44 years. So, nung 44 years na po kayo na-existent nyo, may Gulugod Baboy na talaga? Hindi pa. Old name yan is Mount Banderahan. Oh, okay. Bakit po Mount Banderahan yung tawag? Kasi noong unang panahon, uso yung mga World War, ganyan, mga labanan. So, di yan nagtayo ng bandera ang Hapon. Mas sakop nila. Ito yung lugar ng Pilipinas. From Mount Banderahan po na name, bakit po kaya naging Gulugod Baboy? Kasi yung Mount Pinagbanderahan, may katabi yung mountain na kung tawagin is Mount Gulugod Baboy. Pagka pumupunta kami ng bayan, tapos tatanungin ng mga tao kung taga saan kayo, sasabihin nila mga taga-Gulugod yan, taga-Gulugod Baboy. In addition sa kwento ni Bustoni, Mount Gulugod Baboy or previously known as Mount Pinagbanderahan is an open camping site na matatagpuan sa Mabini, Anilao, Batangas. With a minor difficulty of 2 out of 9, this mountain trails was discovered by the locals and soon introduced sa mga turista. At dahil sa parang spinal cord ng mga trails nito, binansagan ito ng Mount Gulugod Baboy. Pero bago yon, it was previously called Mount Pinagbanderahan or also translated as where the flag was hoisted. Dahil sabi sa mga kwento, during World War II ay may mga Japanese soldier na nag-emergency landing sa bundok na to. And luckily, nakasurvive sila. And to celebrate their survival, nagtalim sila ng flag sa pinaka-highest peak ng bundok. And since then, tinawag na itong Pinagbanderahan. Wow! Oh my God! Oh my God! Para kang nasa ano? Grabe, hindi ko ito ina-exage guys, pero sobrang ganda talaga dito. Wala akong masabi, sobrang ganda, nakaka-speechless dito boss. Lawak, ikaw lang mag-isa. Actually ngayon ko lang talaga ginawa ito eh. Dapat noon pa pala. Malayo ka sa technology, sa chismis ng kapitbahay, sa ingay ng paligid, polusyon. Kapit na tayo. Okay, so from here, we have two options. Left and the right. Feeling ko unahin ko yung highest peak. Kasi shit. Wow! Oh my God! Ano to? Ang ganda dito! Nakita niyo yung unang pinunta natin na bundok? Di ba parang ang taas-taas na niya? Utik, mas mataas to! Dito niya. Feeling ko ako na lang yung tao dito ngayon na ano. Kasi nga Paskong-Pasko, bakit ako nandito? Wow! Ayun na siya! The infamous Watchtower! Hey! Signal Tower! I'm here! Oh, aminin nyo, gusto nyo na din pumunta dito, no? Pero legit, sobrang ganda at nakaka-amaze pala talaga dito sa taas. Napakalamig ng hangin at nakakatanggal talaga ng problema. And speaking of problema, I guess, ito na rin yung pinaka-best time para sabihin na natin kay Lord kung ano nga ba ang mga wish natin. Kunin ni Miss Ivana yung play button! Narinig na tayo ni Lord! So, kung hindi man ngayon taon niya kukunin, ayos lang. Kaya ko maghintay kahit gaano katagal. Makikita at makikita rin natin yung reaction niya. Dahil naisigaw ko na, kahit papaparating pa sa akin yung malalaking ulap na yan. Laita niya yan, pupunta na sa akin, babagyuhin na ako niyan. Pero wala akong pake. Dahil mas mataas yung pangarap ko dyan. Bagyo ko lang. Siresilibyo ako! Gagi guys, nagsisisi na ako. Joke lang. Ayan na talaga yung ulap. Ang lakas niya no. Paano ko bababa nito? Stranded talaga malala. Gagi, matutuluan tayo dito. Dito lang talaga tayo. Wow! No! Oh my God, no! Yung camera ko! Oh, tumutulo na dito! Ah! Umulan na! Ah! Ano ba itong pinasok kong gulo? Yung gamit ko dun! Bakit ko ito ginawa? Dapat bumaba na ako agad! At bigla nang bumuhos sa malakas na ulan. Mukhang mali ata tayo nang naisigaw ah. At sa mga oras na to, ang sobrang pinag-aalala ko ay baka mabasa ang mga dala kong camera. Baliw ka na rin sa video. At ang mas pinakamalala, kinakabahan ako dahil naiwan ko yung tent sa baba. At merong isang gamit doon na talagang hindi pwedeng mabasa. At aaminin ko na din sa inyo, bago talaga ako umakyat dito ay umulan na din sa unang pagkakataon. Pero feeling ko, malakas yung kutob ko, kaya naman ang tent ko. Nilagay ko naman sa gitna. Sa puntong to ay iniisip ko nang bumalik sa baba. Kaso, sobrang maputik ang daan at baka camera ko naman ang mabasa. Kaya ang ending, total umulan na lang din, maligo na tayo. Merry Christmas! Wow! Let's go! Woo! Ang buhay ay sadya-sadya. Okay, the moment of truth. Hi, tent. Wow! Walang nabasa. Ah, let's go! Yes! Oh my God! Wala na, tumutulo na all over the place. Tumutulo na. Mabuti na lang talaga nakabili ako ng trapal na to. Basang-basa na dyan. Grabe! Ilang oras pa tayo dito? Grabe! Buong akala ko nga ay tuluyan nang natapos ang ulan. Pero sa pangatlong pagkakataon ay bumalik ulit ito. At this time ay mas lalo pa itong lumakas. Grabe ang lakas. Guys, sa puntong to ay halos mabaliw na ako kung ano ba talagang uunahin ko. Dapat ko bang alalayan ng tent dahil baka masira? Protektahan ng camera dahil may tumutulo? O protektahan ng laptop dahil kapag nasira to ay wala na akong magagamit na pang-edit? Paano kung dito tumigil? Bakit ko nga ba ulit itong ginagawa? Grabe guys, napagod ako. Nararamdaman ko lahat yung pagod. Hindi ko napapansin, sobrang sakit na pala ng likod ko. Ito na rin yung best time para mag-check kung may message na. Okay. Pero wala pa rin tayo nare-receive na any message. So, yeah. I guess magpapahinga muna ako guys. Gigising ulit ako mamaya. Magandang gabi. So ngayon, ilang oras na lang, sasapit na yung Pasko, no? So, sobrang thankful ko lang, no? Na sa mga nangyari today, ang dami nating na-accomplish, ang dami nangyari. And sobrang di ko maipaliwanag yung feeling ko, guys. Actually, di ko ma-explain ko ano yung gusto kong sabihin, di ko ma-express. Pero, despite ng lahat ng nangyari, siguro thankful pa rin talaga ako kay Miss Ivana for giving me the idea na at least siya yung mabigyan. Though hindi pa talaga niya nakukuha, pero gets ko naman kung saan nanggagaling yun. Meron talaga mga kanya-kanyang commitment and pinagkakabisihan tayo sa buhay. So thankful pa rin ako kasi kung hindi dahil sa idea na to, siguro hindi ko maiisipang gawin to. So ilang oras na nga lang at sasapit na ang Pasko, and I think it is the perfect time to reveal our hidden mission. Sa buong video na to ay nakaranas ako ng maraming emosyon, and these emotions lead to one action. My whole 2023 holds a deep grief sa puso ko dahil tila ba sinisisi ko ang mundo kung bakit hindi umaayon ang lahat sa aking mga pinaplano. But after spending some time alone, I just realized na maybe masyado kong minamadali ang aking proseso. Kinukumpara ko ang sarili ko sa wins ng iba at hindi ko na nakikita ang sarili ko mga panalo. Masama natin siya. Salamat guys. Mapaglaruan na eh. Kamusta sa lahat? Thank you boss. Tayo ng another schedule para mangyari lahat ng plano natin. Oh, tell na guys. Merry Christmas. Hey! Merry Christmas guys. Naway bigyan pa kayo ng mas maraming blessing din ni Lord sa mga susunod pa. Ayun, Merry Christmas din kay Miss Ivana, ano? Thank you sa opportunity na binigay mo sa akin na despite kahit di mo pa kinuha, eh, gets ko po kung saan kayo nang gagaling. Tanggap ko na kung hindi man ninyo ngayon taon ito makuha. Pero once again, willing pa rin po akong i-deliver ito sa inyo kahit kailan. Naniniwala ako na kukunin nyo pa din sa tamang panahon. Ayun, dahil Christmas ngayon, anong pinaka-the best gawin? Siyempre mag-celebrate. Jingle bells ringing in my ear. Jingle bell, a sound that's also. So that's it guys, and once again, Merry Christmas and Happy New Year ulit sa inyong lahat. Sorry at ngayon lang ako nakapag-upload, pero maraming salamat sa lahat ng matyagang naghintay. At appreciate ko lahat ng patuloy na nagtatag kay Miss Ivana para lang talaga makuha niya yung play button natin. Pero guys, huwag kayong mag-alala dahil despite na nag-move on na tayo kay Miss Ivana, it doesn't really mean na tapos na tayo. Dahil ngayong 2024 ay nagsisimula pa lang tayo. Kaya i-comment down below ninyo sa baba kung sino ang mga paboritong Facebook content creator nyo ang sa tingin nyo dapat na makareceive ng play button this 2024. So yeah, and as always, it's never too late. Kita-kits sa next video.